Oh, Brian, Ah, kanina ka pa ba dumating? ano po? Ang papa mo nasaan? Sino kayang lalaking yun? Siya bang anak ni Mitch? Hindi siguro. Alam ko, babae ang anak niya. Naiwan po si Papa dun sa opisina. Sabi daw po niya, may lakad daw po siya mamaya. Ha? Bakit hindi siya nagsabi sa akin? Hindi ko po alam, ma. Hindi po ba siya nag-chat sa'yo? Hindi. Saan kayo pupunta si Masong? Kakaiba na ang kilos niya nitong mga nakarang araw. Hindi kaya may babae na siya? Wala naman siguro. Halika na anak, pumasok na tayo sa loob. Sige ba, ma? Mauna na po kayo. Sabi ko na nga ba, anak ni Mitch yun. Pero, paano nangyari yun? Sigurado akong babae anak niya dahil sinabi sa akin yun ni Pare Masong.